madaling araw na guys, makikita natin ang sikat ng araw. Dito na ako sa may dalampasigan guys. Labas na ako sa bahay namin. Punta ako sa may gilid ng suba. Mayroong mga ibon guys na humuhuni. Ating pakinggan guys. Sayo sa kabuntagon, daghan ang langgam ni batog sa kahoy. Lami kay paminahon guys ang mga huni sa ibon. Magandang pakinggan sa tainga. Nagkadami-dami sila guys. Pambihira lang ang bahay o kahoy na mayroong mga langgam guys. Sabi nila pag maingay ang lugar walang mga ibon. Pero dito sa amin mayroon. Kantahan ko nila guys na nag-awit sila. Wow, magandang pakinggan ang kanilang mga huni. Sigliparan sila. Yung dalawang puno ng kahoy namin guys, yan. Sabihin naman natin nga amin kay dito sa amin lugar yan. Pero sa nature yan. Doon lang sila maglaro. Parang doon ka sa may gubat ha. Ang saya ko guys, kasi bago pa akong gising, nadinig ko na ang huni ng ibon Malapit lang yung sa may sapa guys. So, tingnan nyo. Yung iba guys, magpunta pa ng gubat. Parang marinig ang huni ng ibon, pero ako, dito lang, gigising lang ako.
Yun ang narinig ko ah. Wala na. Siglipara na sila oh. Kasi dami pa mga kahoy-kahoy dito oh. Yung mga nipa. Oh, yan. Hello guys. Good morning. Asa di sa iba guys, mag-Tagalog raw ako. Hindi ko mapigilan guys, magtawa ako. Kasi di ako marunong mag-Tagalog. Mayroong Tagalog ko pero sinaging. Kasagaran man good guys, binisaya mo ganing ako ang vlog. Pero ako lamang paningkamutan guys nga masaksak sinagol ang ako ang video. Kay doon na lagi nag-request nga ipa Tagalog. Kay para ko nung doon ako no sila masabtan sa akong vlog. Ganun ba? Malisod man, mahirapan ako. Mahirapan ako mag-Tagalog. So guys, dito tayo sa Dalampasigan, sa aming lugar. Lugar namin, oh, ito. Daplin sa may suba. Doon kami maghihintay guys ng mga mangingisda doon sa may bunganga ng suba. Katawa mo ko na. Ay, Ginoo. Pasensya na mo guys kaya hindi ko marunong mag-Tagalog. Mura jud ko anig na unsa. Bitaw guys, request ni sa akong anak ba doon sa Maynila. Sabi nila, mag-Tagalog kuno ako kay sa Maynila raw, mga kapitbahay nila, kasagaran Tagalog. Ay, Ginoo, tabangi ako. Matanda na itong vlogger nyo. Kagabi guys, si Junior Bird nanghuli ng isda. Hindi natin makita ngayon kasi gabi umuwi na si Ja. Si Ja. Nakatawa. Nakatawa raw po ko. Umuwi na siya. Sugod-sugod pa ng Tagalog. Oy, hindi pa ko kaya kamao. Na pagmasdan lang ninyo ako. Katawanan ba ng buhata mag-Tagalog di mo kamao. Kaninang umaga guys, pagising ko, narinig ko ang mga huni ng ibon. Masaya ako guys kasi dito lang ako sa may Dalampasigan, may marinig na ako ng langgam o ibon. Kasagaran sa langgam ko guys, ito mas lasang. Samaw po ning samaw guys, samaw. Ang si Tagalog sa samaw. Katawanan.
Hindi ko alam kung anong klaseng ibon kanina nakita ko. Dami sila guys. Masaya ako nagtingin sa kanila kasi mayroon pa gani oh. Dito sila mag-hoop. Dito sila mag-uuwian. Ginoo. Tabangi ako. Maglisod jud og Tagalog. Sige lamang guys, kay paningkamutan lang po nato. Kasi mababa lang ang kuan ko kanang kanang pag-eskwela ko mababa lang pag-aralan ko Doon pa. Wala pa si Bert. Magpunta kita doon. Pero mahirapan lagi ako magtagalog. Lapok. Kaya Tagalog sa lapok. Pasak. Mad. Lapok. Ginoo. Kasi ang mga apo ko guys, kasagaran jud Tagalog. Magtawag na gani ako. Magsabi ng apo ko, "Mama, ito na. Yan may nagtawag sa inyo. Ano yan? Bisaya." Bisaya raw. Hindi sila makaintindi ng Bisaya guys. So, sabi nila mag-Tagalog raw ako. Di sila ganahan guys, maminaw sa among istorya kay binisaya lagi. Sila Tagalog. Diya ako Tagalog, di kay ko sabot. Pariha nami. So guys, dito lang tayo tatapos ng ating istorya. Tapusin ko na yan, guys. So guys, din nila natapusan na yung akong pag-video guys para sa ako ang mga apo nga mga Tagalog. Kasagaran Tagalog ang mga apo guys. Muna nga subukan ko lang. Bye bye na guys. Bye bye.